Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman ako, si Peter Serrano, para sa Ano, Pilipinas, Attitude Ba? An original programming brought to you by 3 p.m. Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas muna. Ngayong gabi po, ladies and gentlemen, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang bagay na ginagawa natin bilang mga Pilipino, at ito po ay ang pagboto. Ito po ang tinatawag nating karapatan na dapat nating alagaan, karapatan na tayo lang talaga ang may hawak at may control. Pero kagaya po ng aming title ngayong gabi, ngayong episode, are we ready for 2022 election? Ang ating kamalayan, ang ating dignidad, ang dignidad ng eleksyon, at ang ating kaligtasan. Dahil of course, nasa gitna tayo ng pandemic, nasa gitna tayo ng isang nakakamatay na sakit na hindi biro na kapag tinamaan ka. At sa gabing ito, sasamahan po tayo ng isang nating kaibigan na kilala rin nating lahat upang bigyang liwanag tayo kung paano ba talaga ang magiging proseso ng buhay natin next year for 2022 election, which is right now lahat tayo mga Pilipino ay very much involved. Hindi po naiiwasan ng lahat ng pasaringan, ng lahat ng pagtatalo, sino mas magaling, sino ang dapat, sino ang hindi dapat. Ladies and gentlemen, to help us out, please welcome on Ano Pilipinas Attitude Ba, Attorney Glenn Chong. Hello, Sir Peter. Good evening po sa inyo at sa mga kababayan po natin dito sa Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Magandang araw po sa inyo. Magandang gabi sa ating mga kababayan sa Pilipinas. And thank you, sir, for having me in your program. Thank you. No, sir. The pleasure is ours. And thank you for giving us your time. Sir, kamusta po kayo sa gitna ng mga nangyayaring pagsubok sa paligid natin, sa bansa natin? Kamusta po kayo? How do you cope up? Actually, sir, I'm just like any ordinary Filipino. We suffer from the same pandemic. Wala namang pinipili ang pandemic na ito. We take good care of ourselves here because wala naman siyang sinasanto. Kahit ako, kahit anyone can be affected. And we are affected. Yung mobility natin, for example, yung mga tuto, we want na dapat in court yung proceedings. Kasi ibang usapan kung nasa korte talaga tayo, naghihiring, kaysa online. Kung sa online po, mahihirapan po tayo. Example lang ha,
Example lang, yung mga restrictions po natin, magte-testify yung testigo. Pag nasa korte, makikita mo kung ang testigo ay may kodigo. Pero pag dito ka sa online, hindi mo nakikita yung testigo na may kodigo siya sa harap because wala ka naman doon. Oh, All you see is the screen. So these are yeah. examples of mobility Sir, is it restrictions. allowed? Binahayaan ba yan ng ating korte, ng ating mga korte, na ginagawa ang hearing online Yes, sir. right now? That's allowed by the Supreme Court. Otherwise, hindi po mag-function ang ating justice system. Judiciary At hindi system, naman po pwede, hindi naman po pwede na ang ating hudikatura, in the same way, ang ating ekonomiya will be severely affected forever by the pandemic. So, like for example, kahapon nag-hearing po kami sa kaso ni Richard Santillan, yung personal aid ko po na pinatay po ng mga pulis. So, we have to do it online because the courts are closed. Closed pa kasi ECQ tayo. So, hindi natin nakikita yung, of course, hindi ako ang magrereklamo dapat kasi amin yung witness. But what if witness ng kalaban ko and then may kodigo doon sa harap, hindi ko nakikita? That's an objectionable part. Kasi kung in court, hindi mo naman, wala ka naman talaga, makikita mo rin kung maraming style kasi yan, sir. Ang witness, kino-coach ng abogado sa kabila. May mga signs po sila para alam niya kung yes or no ang isasagot. Hindi mo ma-observe yan sa online setting. So may restrictions po talaga. So it applies to everyone. Although yung mga kababayan po natin na naghahanap buhay araw-araw, mas malaki po ang epekto sa kanila. For example, yung mga nagtatrabaho po sa atin sa mga malls. Sarado po lahat ng malls. No work, no pay. So kanina po, nagpatawag ako ng barber para magpagupit po ako. Ang sabi po niya, sir, ito po yung unang araw ko na may kita po ako. Kasi mahigit 2 linggo na po walang kita kasi sarado po yung barbershop namin. So doon ko po na, I can feel him. I can feel him na ngayon na ako kumita, sir, kasi wala po akong hanap buhay kasi sarado po yung barbershop namin. So I can feel that na nangyayari yan sa sa ating mga kababayan. So, nararamdaman ko po yung kinikwento nyo pa lang, yung hirap na dinadanas ng mga abogado at of course the judge himself, because I think the judge is placed in a more crucial place kasi hindi po ba? Pakikinggan niya tapos syempre mag-o-object kayo kung nakikita nyo na meron pong hindi nangyayaring maganda doon o kung may binabasang kodigo kasi makikita nyo naman yan, hindi po ba? Paano pwede? I cannot imagine how it is being now with our justice system and yung mga hearing. Napakahirap. Pero sir, bago po tayo tumuloy, meron po nagpapabati sa inyo, parang ito po ay inyong fans. Lilibet, can you, ayan, si Abdul Wahid, sabi niya, sir, pag-greet naman po ako sa mabait na Attorney Glenn Chong from Melvin, from KSA. Kuya Hi, Melvin. Melvin. Kuya Melvin, how are you? Ito po si Kuya Melvin. Kuya po talaga tawag ko siya. Kaya nire-respeto po siya, ginagalang ko po siya. He's a very good friend of mine. He's in the Middle East, in the Kingdom of Saudi Arabia. Kuya Melvin, ingat ka po dyan. You always take good care of yourself. Salamat po sa pagnood, Melvin. Maraming salamat sa pagsubaybay. Actually, sir, ngayon... Sir Peter, next week, meron po akong pre-trial. So sa pre-trial, mag-uusap po kami, ng mga abogado, kung how do we go about with the case. Magmamarking po kami ng exhibits. Paano kami magmamarking ng exhibits kung paano ko ipapamark yung exhibits ko kung online yung hearing natin? Although pwede kong i-submit yun the day before or 2 days before, and then yun na, pag nag-hearing ka na online, yung parang maglalagay ka, mag-screenshot ka dyan sa which I do not know, na mag-insert ka ng page doon para makita ng kasama mo, which I do not know. Magpapaturo pa po ako ng sistemang ganyan. So these are limitations. Sir, yan po kinikwento nyo sa akin yung nangyayari sa inyo sa mga hearing. Hindi pa pwedeng antayin matapos itong ECQ tapos patuloy na lang ulit kapag pwede na magharap-harap ulit ang mga tao. I'm sure hindi na po ito kagaya ng dati na maraming audience ang loob ng trial court habang ginagawa. Hindi na po yan inaalaw, hindi po ba? Opo, yes sir. That's another thing. Muna? Opo. That's another thing pala. The pandemic supposedly
trials are public. So dapat mm. nakakapanood ang publiko. But in this Opo. case, nahihirapan pong manood ang publiko because sometimes yung capacity ng internet ng korte Yes. hindi kaya yung marami. So Opo. limited lang talaga sa mga abogado and witnesses and the judge and court officials. So yun. Tapos yung internet connection pa, hindi Yan pa. Yan po hindi ano. itatanong ko, sir eh. Kasi like right now, medyo nagkakaroon tayo ng delay ngayon eh sa internet connection. I cannot imagine kung naghihiring tapos biglang nag-freeze kasi so, na ang internet, medyo bumagsak ang signal. Actually, Oh my God. nangyari po yan sa amin kahapon. Medyo napuputol po o bumabagal po yung internet connection, but there's another problem. Yung background ng isa sa inyo ay may aso na tumatahol. Oh, Like kahapon, na-interrupted po yung hearing because tumatahol yung aso sa kabila. And the judge was looking for, witness, sa'yo ba yan galing? O sa'yo ba yan galing, Attorney Chong? O ganito, attorney ganito, sa'yo ba yan galing? Hinahanap pa kung kaninong feed ang may tumatahol na aso. O minsan may hearing din ako, may sumisigaw. O so, of course, kung nasa condominium ka, kung may maingay na neighbor, or kahit hindi ka sa condominium, may mga asong marami at tumatahol, it will really affect the proceeding. Oh my God, sir, I cannot imagine, question, sir. I cannot imagine the ordeal. Sir, going to your question, Opo. we Hindi ko cannot lang po, sir, also postpone. We cannot also postpone the hearing. For example, itong isa ko kahapon, yung kay Richard na kaso, it's a bail hearing. Bail hearings are supposed to be summary. Minamadali yan. So, kasi ang akusado ay nakadetine. So sila, they will try to prove na the evidence against them is not strong. We are proving that the evidence against them is strong. So dapat ma-deny yung bail application. So, hindi po pwede yung i-postpone. Pero yung mga iba, pwede naman. Pero it's in our best interest din na umusad yung kaso, sir. So, we would not also, unless talaga mahalaga yung witness, we would request for in-court proceedings. Okay. Okay, sir. Ito po trial pa lang sa inyo pong mundo ng mga judicial world, sa mundo ng mga abogado, sa mundo ng mga hustisya. Sir, I cannot imagine how are we going to go about our election in 2022. Kasi yan po ang ating subject ngayon eh. Ang ating pong subject is Election 2022, Kamalayan, Dignidad, Kaligtasan. Hindi ba? Sir, kasi ito, September 30, tapos na ang registration natin, hindi po ba, sir? Tapos Yes, sa October, filing na ng candidacy ng mga gustong pumosisyon. Sir, sa nangyayari pong ito sa atin with how our internet connection, with our the kind of system that we have, I don't know if COMELEC is really ready for this. Tatanong ko sa inyo, sir, are we ready for 2022 election? Are we really ready to have it? Sir, if I were to describe that would be pilit na pilit yung eleksyon. Ipipilit ng COMELEC given the fact na yung kanilang machines are not enough. Ganito po yan, sir. In 2019, we have about over 50 million voters. The average voter po, bawat presinto ay nasa 600 to 800, maximum of 1,000 voters. So, sabihin na lang natin 600 to 1,000. Ito yung dami ng botante sa bawat presinto on the average. Sa Metro Manila, nasisipa yan ng 1,000 bawat presinto. But in many other provinces, meron naman pong 200 lang, merong 400, but on the average, it's 600. Ang makina po natin ay 100,000 lang. Hindi pa umabot ng 100,000. Hindi pa siya umabot ng 100,000. Nasa 92,000 lang yata yung ginamit. Sa ngayon, yan po yung machine natin ngayon. Yes, pero ang paghahanda ng COMELEC, more or less, nasa 110,000.
Hindi yan 110 kasi may 5,000 yan na may 5,000 yan na reserba na makina. So nasa mga 105,000 machines. So 105,000, sabihin na lang natin sir 100,000 para madali ang computation. So kung 100,000 ang makina natin available at ang ating botante ay sumipa na to around 60 million or close to 60 million, tumubo yung botante natin kasi normally pag presidential election tutubo yan, sisipa yung registered voter by about 3 to 5 million voters pag presidential election. So kung nagdagdag, so mga close to 60 million or even 60 million. So hindi na 600 to 1,000 ang average voter per precinct. Malamang nasa 700 or 800 to 1,000 kasi hindi nila pinapalagpas yan sa 1,000. Pero marami ang tataas yung bottom figure. 600 magiging 700 to 800 voters per precinct. Maximum of 1,000. So ngayon, paano natin palilinyahin yung ating mga botante sa labas ng presinto with a distance of 1 meter, assuming that yes. COVID will be there. Assuming. And we assume na meron pa because wala pa namang end in sight with respect to the end of kailan matapos itong COVID. Meron tayong Delta variant. After the other variants, pumasok yung Delta variant, tapos may Lambda variant. We don't know what other variants will come out. What other variants are coming in? Next year, yes. So we have 24 letters in our alphabet. Yes. Now, it is in the best interest of the COMELEC to assume that the COVID will still be there by May 2022. It's just less than about 9 months away. So, nandyan pa yan. So, ngayon ang tanong sa COMELEC at Smartmatic, paano ninyo pabubutuhin ang mahigit 60 million voters, sabihin na natin 60 million, 60 million voters na maglilinya with a 1 meter distance apart. And then, this is worse. Paano mo palilinyahin ang mga tao, ang mga botante, kung ang presinto ay nasa second floor, nasa third floor, especially in Metro Manila. Kasi in Metro Manila, multi-level ang ating mga paaralan. Unlike in provinces. In the provinces, single story lang po ang ating mga paaralan. Alam po natin mga kababayan yan. Single story lang yan. So walang problema because there's so much space in the ground. On the ground. So kahit mag 1 meter distance yan, pwede kasi malaki ng grounds ng school natin. Okay. How about in Metro Manila? In Metro Manila, multi-level yung ating mga paaralan because the space is very limited. So ngayon, ano mo, in one palapag, sa isang palapag, second floor, may 3 presinto doon. So paano mo yung palilinyahin ngayon? Yung 3 level ng tao with 1 meter 1 meter apart. So, okay, isang linya will be here. So 1 meter apart sila, di ba? Isang linya, 1 meter apart. Paano mo, yung kabilang linya should be 1 meter apart sideway. Kasi, di ba? Kung meron kung may isang linya tayo, sir. Imagine mo, isang linya tayo. 1 meter apart tayo. Paano yung kabilang linya sa gilid? It should be also 1 meter apart. Kasi hindi man pwedeng 1 meter apart sila dyan. Tapos 1 feet apart lang kayo rito sa gilid mo. It should also be 1 meter. 1 meter. 1 meter to your front, 1 meter to the left. 1 meter to your side. Di po ba? So, kung tatlo ang presinto sa loob ng second floor na yan, isang floor. Paano mo palilinyahin ngayon? When the corridors are also very... sorry. Ako po kasi, bumuboto ako nung araw, nung nasa Maynila pa kami, sa Legarda Elementary School. I don't know, familiar po kayo dyan. Yan, multi-level po yun. 4 floors po yun eh. Tapos maliliit ang corridor nun. Maliliit po yung corridors nung eskwelahan na yan. Hindi naman po parang 10 meters ang corridor. Maliliit talaga. Siguro 2 meters lang yung corridor. Attorney, tama malaki na nga yata po. siguro yung 2 meters na. Mga 1 metro lang yung corridor. So sabihin natin, 1 voter to this side, 1 voter to the other side. Saan mo ilalagay yung pangatlong voter? Sa gitna. Hindi na 1 meter yon. Di po ba? Yeah. So, what if there are 4 precincts in
In What if one there are 4 floor. precincts in Napalapag? And hindi mo naman pwedeng sabihin na sa isang floor, isang presinto lang because mauubusan ka ng classrooms na gagamitin mo. So, okay. Now, these are the external factors. When I mean external factors, Yes. yung nasa labas ng Yes. presinto. Yung These nasa are the labas. considerations. So, una, paano mo palilinyahin ang tao, ang botante na 1 meter apart? Pangalawa, paano mo sila ipalilinyahin kung multi-level ang Ang school? eskwelahan. Okay. Now, that's outside the classroom. Sa labas po yan ng presinto. Paano sa loob ng presinto? Okay. Yun. Ilang tao ang pwedeng bumoto sa loob ng Sa presinto isang at any loob one ng time? classroom. Okay. Dati, na wala pang COVID, pwedeng pumasok 10. 8 hanggang 10 pwede. Sabay-sabay. At any one time, sabay-sabay sila, 8. Yes. Ngayon, maybe you can have 4. Kasi maliliit lang naman ang silid-aralan natin. So, so dati pwedeng up to 12. Tatlong linya yan eh. Tatlong linya, 4. Now, you can have 6. So in other words, the capacity of the classroom will be down to 50%. 50%. Dati kung 12 dati, 6 lang ngayon. Maybe maximum na 6 na yan. Ang ideal siguro 4. Kasi nandun pa si BEI. 3 ang BEI. Nandun ang watcher. So, they will have to maintain their distances. So, ang botante, mga 4. Now, kung 4 or 6, gaano katagal? Hello, sir? Yes, sir. Yes, sir. Hello, sir. Yeah, okay. Ang Yeah, tanong okay. ngayon is, gaano katagal ang botohan natin kung tag-4 lang or 6 lang ang makakaboto at any one time? Opo. And then, At hindi it takes a mabilis longer yun. time to vote this time. Kasi, yes, hindi siya mabilis, sir, kasi iisa lang ang makina sa loob ng presinto. That is a choke point. Choke point yan kasi pag natapos na yung botante, lilinya uli siya doon sa harap ng voting machine. In other words, may linya sa labas, may linya din sa loob kasi iisa lang ang makina ng Smartmatic sa bawat makina. So, what if natapos yung 4 sabay-sabay? O sabihin na lang natin, natapos yung 4 lang talaga kasi lilinya ka na naman doon sa makina eh. So, lilinya ka. So, 2 ang linya. Linya sa labas, linya sa loob. Sa loob, mag-maintain ka rin ng 1 meter distance if you are to follow the pandemic protocols. So, ngayon, ang makina will act as a choke point. So, the question now is, how long will it take for the voting process to finish all the voters? Paano mo maubos yung 1,000 na bumoto na 4 lang ang makakaboto at any one time? Lilinya ka sa labas, lilinya ka pa sa loob. So these are the restrictions. Oh my God. Yeah. These are Sir, bago po tayo sir tumuloy sa external internal problems sa pinakabotohan. Doon muna tayo sa registration ngayon. Kasi sir, according to the survey, there is 46% of our citizens who refuse to vote kasi dahil nga sa health security. So hindi po kaya ito magsimula ang problema dito from registration pa lang? Kasi matatapos na eh. Yun bang sinasabi nating 60 million voters are all registered now? Sir, baka may yes, sir. Actually, sir, ganito ang nangyari niyan. Ang COMELEC is empowered to remove the voters pag hindi sila bumoto ng 2 national elections. So kapag 2 national elections, hindi ka bumoto, pwede ka nang tanggalin pwede ka nang tanggalin sa listahan. Kung namatay na, pwede kang tanggalin din sa listahan. Tanggalin yan sa listahan. Pero yung mga na deactivated because they did not vote, pwede silang mag-reactivate. So, kung natandaan po ninyo, nagbawas po ang COMELEC ng about 4 or 5 million voters.
nagbawas po sila ng 4 or 5 million Okay. voters. Kasama na doon yung mga namatay, yung na-deactivated. So, ang magpaparegister na bago, hindi na magpaparegister yung namatay. Of course, they Of cannot. course. Ang magpaparegister na bago lang ay yung mga bagong registrants, yung mga bagong qualified voters, yung mga nag-turn 18, and yung mga na-deactivated na gustong mag-reactivate. So ito yung dalawang grupo. Yung new, and then may pangatlo pa, yung mag-relocate ng kanilang voting precincts. Yes, So, ako po nag-relocate ako sa QC eh. Yes, magre-relocate ka ng voting precinct mo, buburahin ka doon sa kabila, lilipat ka doon kung saan ka na rehistradong botante. Yung mga of course, tinanggal yung mga patay. Kung may nag-file ng petition, natanggalin mo yan kasi blind voter yan. Kasama yan sa mga hindi na yan makaka-register uli. Ang magre-register yung magpapa-relocate, yung mga na-deactivate dahil hindi bumoto ng dalawang national elections, tapos yung mga bagong registrants. So, hindi naman po yung buong 60 million ang magpapa-register. Kasi all the majority of that are current voters. Currently registered voters. So, kaya sinasabi ng COMELEC, ako kalaban ko ang COMELEC at Smartmatic, but kung tama naman ang ginagawa nila, of course I will praise them. Of course, sir. So, kaya pag sinabi ng COMELEC na ito lang talaga ang deadline, there's no point extending it. Kasi hindi naman ang lahat ng 60 million ang magpaparegister. Opo. Magpapare-register yung buong 60 million. Of course, Hindi kailangan magre-register yung buong 60 million kasi currently registered yung karamihan. Ang magpaparegister lang talaga yung bago, which is hindi naman lahat ng 60 million. Normally, sisipa yan mga 4-5 million per presidential election. So, we're talking of about 4-5 million votes only. Maliban na lang kung there is an abnormal surge of new voters, sisipa ng mas pero hindi niyan lalagpas ng 10 million. Malaki na nga po yung 10 million. So, there's nothing to worry about. So, kung meron din kasing ang COMELEC, meron din kasing silang, logistically, they need to finish the registration by that time. Hindi yung pwedeng mag-extend na mag-extend because may deadline din kasi yung other aspects of the election, yung preparation, yung filing ng certificate of candidacy. Hindi naman ganun karami ang tao ng COMELEC na yung mga tao nila nandun pa sa field, nagre-register pa habang nagpa-file na ng certificate of candidacy, magpe-prepare na ng balota, magpe-prepare na ng other logistical requirement ng election. So ako, I don't agree with the extension because it will add more pressure on the COMELEC later on and the quality of the elections will be sacrificed. Okay. So sir, ngayon po syempre, a few days time tapos na ang rehistro natin. Isasara na ng COMELEC yan. And as you said, you don't agree with extending it. Kasi sir, ako po ang nakikita ko diyan ako as my personal view on this, paano po ito ngayon? Kasi like si President Duterte, nanalo po yan by plurality, hindi po ba? Napakalaki ng abante ng Pangulo natin ngayon. Alam ko na sir kung saan patungo yung tanong mo. Sige. So paano po ito mangyayari ngayon? Kasi kung 46% of our voters are not going to register because of the health security na sinasabi nila, tapos multi-party system pa tayo, paano po ang magiging magbabalansihan ng resulta at meron po kaya itong epekto sa magiging resulta ng botohan, sir? Dahil nga po by plurality, parang hindi na mangyayari yun. Parang dikit-dikit. Hindi po ba ito magiging isang napakalaking issue when it comes to who wins, who actually won? Yung mga ganon, sir. Ganito, sir. Okay, I'll offer the solution later, but we will talk about the problems muna. The problem, yes, sir. Sinabi po ninyo na I'm not aware of the study, but 46% of Filipino voters will not vote sa eleksyon na ito dahil natatakot sila. And they have every reason to be afraid.
They have every reason to be afraid because nangyari po ito sa India. Nagkaroon po sila ng election last year. Nagkaroon sila ng election last year. In India, they have 1 million voting precincts. 1 million yung voting precincts na mahigit 1 million because they are actually the largest democracy. Now, hindi naghanda yung kanilang elections commission. Hinayaan nila na magampanya, mag-conduct ng election just the normal as if walang pandemic. Then, doon sumipa yung kanilang COVID infection rate. Sumipa yung kanilang COVID infection rate and then pinagalitan yung elections commission ng Madras High Court. At sinabihan sila, ito, kasalanan ninyo ito ngayon kung bakit sumipa yung infection rate sa India dahil yung eleksyon ninyo hindi nyo pinaghandaan. In the same way, that's what I'm going to point out to COMELEC. Hindi kayo naghanda. Matagal ko nang sinasabi na the only solution that you can manage an election under pandemic conditions na safe for the people would be a hybrid election system. Kasi walang makina sa loob. Mas mabilis yung flow ng tao. But we will come to that later, sir. Now, we go to your hypothesis na 46% will not vote. Now, teka muna, sandali lang, sir. Balikan ko lang yung registration. Sandali lang, sir. Sa makalimutan ko. Hindi ako sang-ayon na i-extend yung registration. Alam niyo bakit? From my experience, pag malapit na malapit na yung filing ng certificate of candidacy, doon mafo-form yung mga political mga political parties, groupings doon sa mga local. Sa local ito. Malayo pa, wala pa, hindi pa yan. Pero pag malapit na yung election, yung filing ng certificate of candidacy, that's when market forces will play. Political forces will play. So mapurma na yung mga grupo-grupo doon kung sino maglalaban-laban. So pag napurma na po yun, everyone will be tempted to devise every means to cheat the elections. So, pwede po, kung ako, politiko na yung politikong masama, ang gagawin ko is, ito na, malayo pa, hindi pa ako nag-decide kung anong tatakbuhan ko. Then all of a sudden, may mga endorsement na tatakbo ako mayor, ganun. So kung politiko ako, masamang politiko, ang gagawin ko, magpa-register ako ng magpa-register ng mga tao during up to the time na tagalin ko yung election period, registration period. Kaya pag lumagpas yung registration period at umabot na sa filing of certificate of candidacy, yung mga kandidato, manghahakot yan ng mga tao mula sa kabilang bayan, i-register sa kanilang lugar. So that's why you have to stop the registration before the filing of the certificate of candidacy. But do you think, sir, it will happen that ito September 30, tapos wala na to extension kahit kailan? Kasi usually, sir, nangyayari. Nagkakaroon na extension just before the filing of candidacy, hindi ba, sir? No, alam ng COMELEC yan. Alam ng COMELEC yan na kaya gusto ng mga politiko. Sino ba maiingay? Yung mga politiko ang maiingay, nai-extend ng i-extend eh. Kasi that's the time they will know na, ako, tatakbo ako. Yung mga hahakot na ako ng mga flying voters sa kabila, i-register ko dito. So makawindang-windang na naman yung voters list natin. Ma-infected na naman. Narehistro yan sa kabila. Nirehistro mo na naman dito. Mag-multiple registration yan. So I think the COMELEC is aware of that problem and that's why I support the COMELEC. Walang extension. Okay. That's to very stop that form of cheating. To stop that form of cheating. Yes. Balik tayo doon. Now, going back to the problem you were just saying about how we're going to go about the election when it comes to yun nga dahil parang mas konti na dahil yung 46% ayaw bumoto, ayaw magparehistro dahil sa health security. Yes. Paano to, sir? Paano natin babalansihin yun, yung pangyayari na ito na konti ang boboto, ang dami ng partido? Ang mangyayari yan, sir, is if 46% of the voters will not vote, you have 54%. You have 54%. But actually, hindi naman po 100% ang boboto. So nasa mga 80% lang yan. So if we compute 46% times 0.8,
nasa 37% lang yan ang hindi boboto. So, on the other hand, 54 times 0.8, 43% lang ang boboto. So, 43% lang ang boboto. So, kung 43% lang ang boboto ng total population of 60 million, so you are talking of about 25 million. 25 million lang out of 60 million. 60. Oo, 25 million lang. Tapos yung 25 million votes na yan, paghati-hatian pa yan ng sobrang daming kandidato. Assuming you have five candidates for president. So, theoretically, tagli-5 million lang ang maximum na, tagli-5 million lang ang boto na makukuha nila. Or maximum, sabihin natin, may makakuha sa kanila ng 15 million. So, in other words, the president elected is a minority president. He would be elected only by, mataas na nga yung 15 million kasi 25 million lang ang bumoto, 5 kandidato. What kung 10 ang kandidato, 10 ang ambisyoso? So, you will end up theoretically with a share of 2.5 million votes. So, ang makikita ko niyan, sir, is if the newly elected president will not be able to deliver on his promises to the people, then the result would be political instability. Kasi mas maraming magrereklamo eh. Hindi ka naman namin binoto eh. O, di ba? That's the effect now. Because instead of the COMELEC setting the mechanism, the facilities, ayusin natin to para may degree of security ang ating mga kababayan na lumabas at bumoto to ensure political stability, inuna ng COMELEC ang kanilang mga paraan para kumita. Siniguro nila na si Smartmatic pa rin ang magpapatakbo ng eleksyon. Kahit pila sa labas, pila sa loob, kukunti lang makaboto, it doesn't matter to them. Basta kumita sila. They don't mind about they don't care about what the future will be for the Filipino. Will bring. No. So ang kalalabasan, 46% ang ayaw bumoto. Effectively, theoretically, 46% lang ang boboto. So, kung marami ang kandidato, kukunti lang ang Pilipinong actual na bumoto sa kanya. Kukunti lang ang pumili sa kanya. So, the result would be political instability in the future. So, pwedeng Ito nga, sir, di ba nakita natin na nangyari kay Presidente Duterte. Landslide na malala. Milyon-milyon ang pagitan, ang boto niya sa pumangalawa sa kanya. Nagkakaroon pa rin tayo ng ganitong instability that people are still, trying to oust him despite the fact that the majority of the people voted for this president. As yes, you said, correct kayo, sir. Here you have a very popular president, elected with a wide majority, yet with a wide margin, yet yung political forces there are political forces trying to pull him down, trying to unseat him. What about more kung ang bumoto lang sa presidente ay 5-10 million votes? 5 million. 5 million or 10 million votes. Kung nanalo siya, sabihin na natin may bumoto sa kanya na 8 million. Wag na yung 15 million kasi parang masyadong marami yung 15 million. Malaki na yun. Oo. O sabihin na natin nanalo siya with 8 million. Oo nanalo yung ating susunod na Pangulo ng 8 million lang. So parang 3 million lang ang kanyang margin na inilamang doon sa mga ibang nasa ibaba na. Tama kayo, sir. That will present political instability in the future because mas marami pa rin yung sasabihin hindi kita binoto at bumoto sa kanya. Yes. Even if he won. The result will be political instability, and then aside from that, sir, is yung integrity mismo ng eleksyon is also questionable. Hindi lang yung numerical figure, electing a president which is minority, mababa ang bumoto sa kanya, but the election system itself, the credibility, the integrity is at serious question. Malala ang problema ng election system natin. So that's the problem, but this is the worst. May nagtanong po kanina si Sir Jaime Santillan kung paano mapoprotektahan ang boto natin. Yes, yun nga, sir. That is my next question. Thank you, Jaime.
Yes, sir. I'll come to that later, but itong let's deal muna dito sa 46% na Yes, okay, hindi okay. boboto. Now, you will never hear this from any politician. Hindi nyo maririnig to sa kahit sinong politiko. But I will be very honest with you. That 46% can be used as basis for a targeted disenfranchisement of voters as a means to cheat the That's election. it. Pwedeng gamitin yan. For example, assuming tatakbo si BBM, or sabihin na lang natin, tatakbo si politiko A, and then ang mga kalaban niya si B, si C, si D, may yellow pa dyan. O sige, ang pula at ang yellow. Sige, sabihin natin ang pula at ang yellow. Nakapula pala ako, sir. O. O. Alam nila kung ano ang baluarte ni candidate Red. Red. Sabihin natin Region 1, Region 2, Region 3. Alam din nila na ang baluarte ni Yellow ay 4, 5, 6. Or sabihin na natin 5, 6, 7. O 6, 7. 5, 6, 7. O sige, sabihin natin yan. Kung ako si Comelec at kasabwat ko si Yellow, ito pa, sir, yung mga makina, sira-sira na yan. That's another factor to consider. Sira-sira na po yung mga makina ng Comelec. Hindi nagagana yan. Marami ang magpustahan tayo, sir, mga kababayan. Maraming makina ang hindi gagana sa araw ng halalan. In 2019, there were about almost 4,000 PICOS machine, vote cheating machines na nag-malfunction. But you could expect that to double or triple in 2022 kasi mga luma na yung makina na yan. Kumuha na sila ng makina doon sa 2013 na mga makina, yung PICOS. Then karamihan 2019. So kung ako ang nasa Comelec at gusto kong ipanalo si Yellow, ang ipapadala kong mga makina doon sa Region 1, 2, and 3 ay yung mga sira. Para pag nasira, hindi na bubuto yung mga butante. Oo nga naman. Pag nasira, uuwi na yung mga butante kasi nga, ang haba ng pila, wala pang makina, uuwi na lang kami. So, habang ang mga good machines, doon ko ibibigay, doon ko ipapadala sa mga lugar na baluarte ng kandidatong pinapabura ng Comelec at Smartmatic. So, pwedeng mangyari yan. I'm sharing it to you para alam ninyo. Yes. Ang mga sira-sirang makina, ipapadala ko doon sa baluarte ng kandidatong gusto kong talunin. Ang mga good machines, ipapadala ko doon sa mga presinto ng baluarte ng kandidatong gusto kong ipanalo. Simple as that. So pagdating ng eleksyon, mapapagod na yung tao, ang haba ng pila, patay pa yung makina, hindi na ako boboto, uuwi na ako. So, nababawasan yung kandidatong gustong talunin, nababawasan ng boto. Samantalang yung kandidatong pinapaboran, siyempre tuloy-tuloy ang makina, siyempre tuloy-tuloy ang boto para sa kanya. That's what I call targeted disenfranchisement of voters. Okay, pero sir, siyempre Comelec will just say that is just a conspiracy theory, hindi ba? Hindi naman yan parang, hindi naman gagawin yan. Bakit naman namin gagawin yan? Because kaya nga, sir. Attorney, if you remember, di ba? Ginest na namin ni Vivian Velez nung araw, nung show namin from before 2017. Election anomaly ang ating topic before. Yes, sir. Given that time, lahat ng machine gumagana pa, di ba? 2016. Yes, bago yun. Pero, bago yun eh. Pero doon sa programa namin, sinabi ninyo, sir, na kayo mismo naka-witness na ang mga USB may mga laman na bago isaksak doon sa PICOS machine, ang Smartmatic. May ganung bayaan na nangyari. Hindi ba? It happened in my It happened in my district, sa mismong distrito ko noong 2010. 143 CF cards, may laman na siya bago pa magsimula yung election. And to this day, 11 years later, hindi nasasagot yan ng Comelec at Smartmatic. Hindi talaga nila nasagot yan, sir. Parang ito kung bakit may laman na yung 143. Yes. Ito pong nangyari kay BBM, isang malaking question. Kasi
ramdam, ayon sa nakakarami sa atin, according to most of the people, naramdaman nila na nadaya si BBM ng ating nakaupong Vice President. And a lot of people, including you, sir, when we talked about that during that program, nung double D namin ni Vivian Velez, you were very certain that there was really an anomaly that happened that made BBM lose the election. Diba? Yes, sir. I stand by my statement. Yes, sir. Alam ko naman yan na you stand by that statement. Pero sir, this is 5 years from that time. And alam naman natin na nagprotesta si BBM sa nangyaring ito. Sir, why is it that Smartmatic is still there? Ito, alam ko, question to ng maraming tao na mga ordinaryong kagaya ko na hindi naman namin talaga rurok ng utak namin ang nangyayari sa loob. Bakit po nandyan pa ang Smartmatic at bakit ang COMELEC officials hindi napapalitan? Ano po ba, sir? Kasi we are talking, you just mentioned the integrity of the election that is going to be happening in 2022. Ano po, sir? Ano ba ito? Sir, ganito po yan. Mga kababayan, I address this directly sa inyo. Our democratic institutions are no longer working. Example, may nagtanong po sila, may nagtanong po kanina kung bakit nandyan pa yung COMELEC kung sila ang nandadaya. Yes, Ganito yes. po. The COMELEC commissioners, including the chairman isa 6 na commissioners. Sila po ang nagpapatakbo ng komisyon o eleksyon. Hindi po commission on elections yan. Komisyon o eleksyon. Magbabayad ka ng komisyon o magkakaroon tayo ng eleksyon, dadayain ka namin. So, komisyon o eleksyon. Yung mga commissioners po nila cannot be removed except by impeachment. So, impeachable officers po sila. So, ganito. Kung impeachable officers po sila, pag sinabi pong impeachable officers, take it from me, mahirap po talagang tanggalin yan. Of course. Mahirap tanggalin ang mga impeachable officers. So, because kailangan mo mag-file ng articles of impeachment sa House of Representatives. Maghihiring yan ang Committee on Justice bago ipapasa sa plenaryo, pagkatapos pagbubutuhan, bago ipasa sa Senado para magkaroon ng trial. Natandaan po ninyo yung process kay Chief Justice Corona. Now, yes. Sinong congressman, under the rules, dapat ang articles of impeachment should be, the complaint for impeachment should be signed, should be endorsed by at least one member of Congress. One congressman dapat pipirma. Mahirap pong kumuha ng congressman para pumirma po sa complaint for impeachment. Bakit? Wala pong congressman lalaban sa COMELEC kasi alam nila nandun si Smartmatic. Kung lalabanan nila, file nila ng impeachment ang kahit sino mang commissioner ng COMELEC, that is political death for the politician. That is political death for our congressmen. So kaya po wala pong COMELEC commissioner ang mai-impeach. Kasi alam po nila, the COMELEC with the connivance of Smartmatic, or rather the Smartmatic at si alipin ang COMELEC, controls the political life and death of politicians in this country. Oh my gosh. If you go against us, you will lose the elections. At alam na mga congressman yan, kaya kahit ilang beses ka pang mag-file ng articles of impeachment or complaints for impeachment doon sa House of Representatives, unang-una, walang congressman mag-i-endorse. Kung walang congressman mag-i-endorse, hindi yan aabot sa Committee on Justice. It's as good as dead in the water. Now, pwede kang mag-file ng complaint sa ombudsman. Okay? So, hindi ka dadaan doon sa House of Representatives. Dito ka sa ombudsman. Mag-file ka ng complaint sa ombudsman. Pero, complaint with the end in view of filing an impeachment complaint. Complaint for investigation yan. Okay. Hindi yan complaint for impeachment. So, pwede kang dumaan sa ombudsman, mag-file ka ng complaint for investigation for the purpose of filing an impeachment complaint sa House of Representatives. So, pwedeng mag-entertain ang ombudsman dyan. The problem is, ito na nga po ang sinasabi ko, pumalya na po ang House of Representatives.
pumalya rin ang ombudsman. Kaya nga, ah, ilang beses na kaming yung grupo namin nag-file na ng mga complaints dati for impeachment. I mean, investigation. Complaints for investigation with a view to filing an impeachment complaint. Si ano pa yun? Si Brillantes, si Melo, si Bautista, o yung kay Bautista, umusad. Because hindi na sa kanya ang presidente. Diba? Natandaan nyo? Si President Duterte na ang nakaupo at the time. So na-filean siya. Pero hindi naman siya pinailan dahil sa dayaan. Pinailan siya dahil doon sa kanyang unexplained wealth. Diba? Kung nung pinulgar siya ng kanyang asawa, kanyang misis. So dito naman sa ombudsman, lahat ng final po namin sa ombudsman, wala pong aksyon ng ombudsman. So kaya po, I'll be frank with the office of the ombudsman. Isang inutil kayong institusyon. I honestly tell you, frankly, publicly, inutil kayong institusyon. No. So, sir, sa naririnig po namin, kaming mga ordinaryong mamamayan na talaga namang gustong-gusto namin bumoto at exercise ang aming karapatan. So, sa lahat ng ito, nasasayang lang ang mga boto pag nagkataon kasi may gagawing kalokohan ang COMELEC at ang Smartmatic. Hindi ba, sir? Isn't this one thing that will discourage us to go out and vote? Pero pag hindi naman kami bumoto at nanalo yung hindi namin gusto, syempre, ang sisi niyan sa sarili namin. Hindi po ba, sir? So we are now caught in whether to go with Satan or to go with Lucifer, which are two major evils. Hindi ba, sir? Ano yan eh, nagpalit lang ng pangalan eh. Si Satan tsaka si Lucifer nandyan, tapos pareho naming pupuntahan. Kasi saan kami pupunta as how we are talking about it right now? Okay, wala sir. kami nakikitang Angel Sir Peter. Gabriel in all this picture. Hindi ba? So, ang ibig niyong sabihin, kung hindi ako boboto, dahil ito ba sabi mo, kung hindi ako boboto dahil dinadaya niyo naman ang boto namin, Oo. masasayang ang boto ko. So hindi ako boboto para na rin tinulungan ko kayo. Kasi yes. Para na rin tinulungan ko rin kayo kasi I resigned na to the fact na walang mangyayari sa boto ko. On the other hand, kung ako na may boboto, gagamitin niyo akong props para ma-legitimize yung pinaupo ninyong kandidato, yung dineklaran yung kandidato. So we're torn between Satan and Lucifer, or the devil and the deep blue sea. Yes. So in a way that is correct. In a way that is correct. Ang sa akin kasi, I mean, we have to discuss, we have to find ways to really fight it out. Kasi we cannot, example example po. Ayan, sir, sadali Tingnan niyo po ang reaction ni Bel Nadado. It's just the same. Wala naman mangyayari sa boto ng voters. See, ganyan po ang nagiging mindset ng mga tao. If we are just going to base it on what we are talking about right now. Sir, hindi ba? Okay, continue on. Para po doon sa solusyon na pwede natin gawin na sinasabi ninyo. Sorry po. Okay. Yes, sir. It's very unfortunate na we are caught up in this conundrum. Kung saan tayo papunta. Kung boboto tayo, gagamitin tayong props. O bumoto ang tao. Ito ang perang pinaupo. Ito ang papaupuin natin. So, kung hindi naman tayo boboto, wala rin mangyari kasi papaupuin din nila yung kanilang kandidato. At the end of the day, it's always the Filipino who will lose. Whether kung sino man ang uupo dyan, we all lose. Basta Smartmatic ang gagamitin. Kaya nga po, we have fought tooth and nail, very hard with this. Ako, 11 years of my life, I have devoted in this advocacy. And I'm not asking anything from the Filipino people. Wala akong hinihingi sa inyo. I have no expectations. Yes. I only find myself in this advocacy because I was a victim myself. Nauna lang po ako kay BBM ng 6 years. But, exactly kung ano pong pinagdaanan ko, yun ang dinaanan ni BBM. Nang gabi ng eleksyon, I was ahead by 1.5% of the votes cast. Nang gabi ng eleksyon ni BBM, he was ahead by 1.5% of the votes cast.
The next morning, pareho kaming na-overtake. Na-overtake po ako 5:45 in the morning, si BBM 3:26 in the morning ng sumunod na araw. Ang talo ko po ay 1/2 of 1%. Ang talo po ni BBM ay 1/2 of 1%. So, halos magkapareho lang po ang pinagdaanan ko at ni BBM. At nauna lang po ako 6 years earlier. Now, I have fought believing that one day we will be able to get rid ourselves of Smartmatic. But it's difficult kasi po we cannot rally the people behind kung hindi po nila alam ang impormasyon. Kung hindi po nila alam ang pangyayari. Although mula 2010 until now, mahaba, malayo-layo na rin ang narating natin. Yes, Marami na yes, po ang yes. nakakaalam dito sa ginagawa ng Smartmatic at Comelec. But we Katimonyohan still need yan. to I will inform be more very, of our very people. frank with sorry sir, but I will just be very frank. Nagiging emotional ako sa naririnig ko, sir, ano? But I will be very frank with what I'm going to call how Smartmatic and how Comelec is doing this, kumbaga, entrapment or hostaging our votes. This is demonic and diabolic in all sense. Sorry, sir. I just had to say that. Yes, sir. I agree with you. It's diabolic and it's demonic. Remember, hindi lang po buhay. Meron nga isang Comelec director dyan eh. One of the key people there in the Comelec, I'll be frank with these people. Sinusuportahan ka ng Smartmatic. Lahat ng ng Smartmatic, pinapalusot mo. Director yan dyan ng Comelec. In exchange for bagong sasakyan, trips abroad. So, ikaw lang, pamilya mo lang ang nabuhay dahil sa Smartmatic. But come to think of how many people ang pinaparusahan mo araw-araw dahil sa maling pamamaraan ng gobyerno, dahil ang nakaupo ay mga magnanakaw, mandarambong, kingkoy, mga walang kwenta, mga salbahe. Just because binabayaran ka ng Smartmatic, binibigyan ka ng bagong sasakyan, pinapalabas ka ng bansa, pinapatour ka at the expense of Smartmatic. Lahat ng mga problema ng Smartmatic nakakalusot yan sa kanya. Yun, sir, eh. Kulang ko na lang pangalan yung tao na yun. Okay, we are okay na sinabi nyo na mahirap magtanggal ng commissioner at ng chairman ng Comelec because you have to impeach them, you have to do this, na napakahirap ng proseso na overpower yung kagustuhan mong itama ang mali. Ngayon, sir, with Smartmatic, why are we trapped having that machine doing what nandiyan pa rin siya despite the fact na alam nating nagtarantado na in so many instances? Bakit hindi natin maalis, sir, ang Smartmatic? Bakit hindi siya maalis? Okay, wag na yung mga commissioners. The Smartmatic. Sir, it's the commissioner who makes the decision, not us. Hindi naman tayo ang gumagawa ng desisyon pagpatalsik kay Smartmatic. It's the commissioners. Not even the president. Kung ayaw So, ng commissioner kay Smartmatic, they can be removed. The president chose to respect the independence of the Comelec. Yes, sir. Kasi po, sa constitution po natin, sa saligang batas, the Comelec enjoys autonomy, fiscal autonomy, autonomy in its policies. Okay. Kasi, this is the 1987 Constitution. Okay. Yes. Tama naman po talaga na the Commission on Elections should be an independent, autonomous body. Yes, apart from the judiciary, the legislature, the president. Kasi election yan eh. Under the ideal setting, election yan eh. So, if the president choose, ayaw niya makialam, wala tayong magagawa if he wants to respect the constitutional autonomy of the Commission on Elections. But if I were the president of the Philippines, binitay ko na yan mga commissioner na yan. Like how am I going to do that if I am the president? Paano ko bibitayin yung I will just call my army and get them out of their offices and hang them dead? Ganun ba, sir? Hindi, sir. I will use every power of my office to have them impeached first. And once they're impeached, they will be charged for their crimes against the people. And they should be punished with the maximum penalty. Okay. It's very ideal that we could think about that the president could do that. Now, given the president that we have right now, President Duterte,
why isn't he doing anything about it? Why do you think that President Duterte, knowing how decisive and how unpopular his decisions are regarding to about so many things, bakit ito hindi niya madesisyonan? Hindi naman natin masasabing kailangan niya a Smartmatic or a Comelec because he won by a landslide. Na hindi Yes, naman of course, niya, sir. he was very unpopular. He was not supported by all the broadcast mainstream media. Ang sumuporta lang talaga sa kanya are the people. We demanded for his presidency and then he won, not needing any of this. But why do you think, sir, can't he not do anything about getting those commissioners pay for their sins? Actually, sir, totoo po yung sinabi ninyo. The president does not need Smartmatic. Hindi niya kailangan ng Smartmatic. Hindi eh. But I cannot speak for the president. To be in all honesty, I cannot speak for the Siyempre, president. sir, ang hinihingi ko lang naman ay opinion. Ayaw ko rin po siyang pangunahan. So, Opo. If the president chooses to respect, kung gusto pong igalang ng Pangulo, ang judicial autonomy ng COMELEC, it's his prerogative. And he is correct. Because that is the constitutional edict. So, correct po siya dyan. Tama po siya dyan. But if I were the president, I will find a way to skirt around that constitutional edict and get these commissioners impeached. Then, pakasuhan ko yan. Then, impose the penalty on them. Kasi ito lang, the example lang ito, sir. Ito lang, mga kababayan. Nung nag-bidding po sila, ang value ng bidding is 640 million pesos. Ang lowest bidder, mas mura kaysa Smartmatic. Nag-bid po si Smartmatic, tas may lowest bidder po. Ang difference po is 140 million pesos. 146 million pesos. Ang ginawa ng COMELEC, dinisqualify ang lowest bidder at binigay ang buong kontrata 640 million sa Smartmatic. Can they do that? As a They government did agency, sir, di ba? Dapat ang kukunin mo yung lowest bidder. Yes. Dapat ang kukunin ang lowest bidder. Pero hindi po nangyari yun. Ang ginawa po nila, hinanapan nila ng butas yung bid documents ng lowest bidder. So ganito po ang nangyari. 4 na items po ang biniding. 4 na items. SD card, backup, main, cleaning sheet. Tingnan mo, may bidding na sila ng cleaning sheet. Nag-prepare na sila, alam nila masisira yung makina. Tapos repair ng makina, 4 na items. So nakalagay, sabi nila, pag isang amount lang ang bid mo, lagyan mo ng dash yung 3. Para alam namin na yung isang amount na yun para sa 4. Kasi 4 na items, di ba? 4 na items. Yes. So isang amount ang nilagay nila. Ang tawag po doon, single calculated bid. Single calculated bid, so isang amount. Pero ang sabi ng COMELEC, dapat lagyan mo ng dash yung 3 items. Hindi nila nilagyan ng dash yun. Yun. Inano sila, dinisqualify sila. Oh my God. Tapos ito pa, yung isa pa, nabasa ko yung complete eh. Yung worm, SD card. Worm is write once, read many. Isang beses mo lang isulat, kahit ilang beses mong i-access, hindi siya magbabago. So write one, read many. Worm. So, ang nakalagay doon is, I could not recall exactly kung 16 MB ba yun. 16 MB. Tapos, ang ginawa ng COMELEC, ang sabi ng supplier, worm yan. So, ang ginawa ng COMELEC, ni-reformat nila. Tapos, tinesting. Ni-reformat, tapos tinesting. Paglabas, hindi na worm ang kanilang sinubmit na sample. Kasi, ni-reformat ni COMELEC. So, nasira yung SD card. So, kayo na ang ginamit nilang technical basis for disqualification ng lowest bidder. At binigay ang buong kontrata kay Smartmatic. So far, naka 1 billion na ng kontrata ang Smartmatic for 2022 elections. Sir, okay. Given na yes. nakita nyo yung technical glitch na yan, kasi nakita nyo naman, sir, na talagang dinaya naman eh. Ginawan lang ng paraan para manalo ang Smartmatic.
can't we dig that again and present it na this is a technical anomaly? Hindi dapat nangyayari yan because given what you did to the machine na nireformat nyo kaya nasira and those dashes that you were requiring doon sa lowest bidder na alam naman nating maanomalya. So can't we dig that up and have an investigation further and then just get rid ourselves of Smartmatic if we cannot get rid of our commissioners? Sir, if you want to go into an investigation, take a look at this. Tingnan po ninyo, sir. Lahat ng mga politiko po natin, mga congressman o mga senador, they are fond of grandstanding. Di ba? Oo naman. Mga issues, okay, mga kababayan, alam po ninyo yan. Yes. Mga congressman, mga senador, they are fond of grandstanding. Kung ano-anong issue, may Senate hearing, may House hearing. Pero sa issue na ito, na binaliwala yung bidding process, binura yung lowest bidder, binigay kay Smartmatic ang kontrate, which is very anomalous. Walang Senate hearing, walang House hearing. Nobody dares to touch Smartmatic and Comelec. Diyan po ninyo makikita, mga kababayan, kung gaano katakot ang ating mga politiko sa kanila. Gaano kabulok. Gaano katakot o kabulok ang ating mga politiko laban sa kanila. They are so helpless. But I cannot blame them kasi nga po, their political survival rests with Comelec. Di po ba? Ang Smartmatic, for example, ito, 2019, nag-file po si Senate President Soto ng bill for hybrid election system. Ito po yung hybrid election system natin na sinusulong po namin. And then, nawala na. Naglaho na siya. Wala na. Hindi na pinag-uusapan sa Senado. Dahil tatakbo pala siya as Vice President. So, siguro natakot din si Tito Sen na baka ako tatalunin nito, dadayain ako nito kung ipupush ko yung alternative. So, we all go back to the question of where do we get our solution? Where do we get our solution, sir? How can we fight this? How can we win this? Sir, hindi ba? Meron ka bang... Mga kababayan, it will not be a very quick and easy solution. Hindi po siya madali. Hindi po siya easy na solution. Unless, however, I see only dalawa lang ang ruta dito. First is malawakang protesta. Like what happened in Brazil about 2 weeks ago or about last month yata yun. More than 1 million people went out of the streets in Copacabana and in other key cities in Brazil. They were calling for electoral reforms. Ang hiningi po nila ay sa pagkakaintindi ko po kasi Portuguese. Sa pagkakaintindi ko po, they were asking for voter receipt, yung resibo po sa kanilang binoto, which we did already in 2016. So nagawa na po natin yan. Kami po ni Senator Gordon, I was the resource speaker po niya. Ako po yung resource speaker ni Senator Gordon. Supreme Court, ako po yung nagdepensa sa kanyang posisyon. So, nabigyan po tayo ng resibo, pero prinostitute naman ni Comelec, kinanibalize ni Smartmatic. You see? Prinostitute ni Comelec, kinanibalize ni Smartmatic ang ating resibo. So that's what the Brazilians are asking now. Na bigyan nyo kami ng resibo ng aming binoto dahil hindi namin alam kung tama ba yung makina, binilang ba yung aming boto, binasa ba ng tama. So if we can do that, na lalabas talaga ang taong bayan at i-pressure natin ang gobyerno na patalsikin si Smartmatic, linisin yung sistema, maipasok natin yung hybrid election system. That's one. The other one is, if we can find a candidate who could stir up the imagination of our people and rally the people behind him in a way na hindi kayang dayain ng Smartmatic. Manalo yung presidente na yon on a campaign promise to clean our election system once and for all. So yun lang po ang dalawang solusyon na nakikita ko po, which are both of
significant magnitude. First, Yes. ang taong bayan mismo Rally. lalabas, magprotesta po tayo, ipakita po natin yung kakayahan ng taong bayan na linisin natin yung sistema natin. Magsimula po tayo sa sistema ng ating halalan. Lahat po ng ating political, social, economic problems, diyan po nagsisimula sa maduming sistema ng ating halalan. Linisin po natin yan at aangat ang bayang Pilipinas. Na pangalawa, makahanap tayo ng kandidato. Ito ngayong 2022, gusto kong marinig kung sino sa mga kandidato na yan ang magsasabing gusto kong lilinisin ang COMELEC unang-una, araw na ang Tama. Mga kababayan, pag narinig po natin yan sa kandidatong yan, i-rally po natin ang lahat. I will give all my best to that candidate. Pag narinig ko po yan sa kandidato na ang unang-unang araw ko sa panunungkulan ay lilinisin ko ang sistema ng ating halalan. Ibibigay ko sa inyo ang malinis, marangal na halalan, tapat na halalan para sa kinabukasan ng sambayan ng Pilipino. I will give my life to that politician. We all rally behind that politician in a way na hindi matatalo ng COMELEC at Smartmatic. Para pag upo ng presidente na yan, pwede nang patanggal yung Smartmatic na yan. That's what I see. That's the solution I see. But so Sir, far, okay. Ako ay magde-devil's advocate lang ako, sir, ha? Yes, sir. Yung una niyo pong solusyon na sinabi, yung mag-rally mga tao, kasi I am a believer of really not going out and spread the virus. So parang mahirap po gawin yan hindi ba? That will endanger our life. Now, yes. Not under the pandemic circumstances. Opo. Yung second solution na binibigay ninyo, that if you hear a candidate, this is just magda-devil's advocate lang po ako, ladies and gentlemen. Sinasabi ninyo na kapag narinig ninyo yan sa isang kandidato, sa pagkapangulo, wag na yung iba, sa pagkapangulo, narinig nyo sa kandidato na I will, the first day of my, the first week ng pagkapangulo ko, lilinisin ko ang COMELEC para, sir, hindi ba pwede magamit yan nung mga, baka gamitin niya nung hindi naman talaga natin gustong iboto, tapos mataga natin yung salita na yan. Tapos yung, you know what I mean, sir? Baka maging lip service yung katagang yan na binanggit ninyo. Tapos irarally natin siya para siya ang manalo. Hindi ba parang pwede maging lip service hindi ba, sir? Yes, okay. You have your point, sir. Your point is well taken. Na pwede ang politiko naman mangako na ito ang gagawin ko. And on that promise, we did our best. Binigay natin yung boto sa kanya. Kung hindi niya tutuparin yan, we also have the power to remove him. Oh, there you go. Yeah. Kasi ganito yan. Gusto nating ipakita sa kandidato na ito, kung sino man ang kandidato na ito, na susuportahan natin. Gusto nating ipakita sa kanya, ang pagkaupo mo sa pwesto ay utang na loob mo sa aming mga butante. Kami ang nagluklok sa'yo. So that if you do not do your promise, kung hindi mo ibigay sa amin ang malinis na halalan, we will take that power away from you. Because we can. Because we can. Yun yung ano natin, sir. Yun yung ano natin, yun yung drawback natin kung hindi tutuparin ng ating kandidato. But so far, and I will make this clear, so far, tatlong politiko lang, apat na politiko lang. I don't know. Sige, sabihin na lang natin ako politiko kasi naging congressman din ako. Although I don't really consider myself a politician. Sabihin natin, apat na politiko lang ang naririnig ko na lumalaban sa Smartmatic at laban sa Smartmatic at COMELEC. The national figure, si Bongbong Marcos lang. Si BBM lang. To be honest. Bongbong Marcos lang. Siya lang ang naririnig ko nagsasalita laban kay Smartmatic. Sa Congress naman, ako lang. At si Luis R. Villafuerte. Congressman Luis R. Villafuerte. Former Congressman Luis Villafuerte. Taga Bicol po yan. Tama po ba si Villafuerte? Yes. At may pangatlo pa pala. Si Congresswoman Lia Paquez. Pareho kaming tatlo biniktima ng Smartmatic na yan. Pero sa lahat ng biniktima ng Smartmatic, kaming tatlo lang ang nagsasalita laban sa kanila. At of course, si BBM. So all others, they just keep silent. So, dyan po makikita po natin but I hope we can really find that candidate. Yes. Na tatakbo and who will really have the heart of his heart for the Filipino people. Because this is the only way. Ito lang talaga ang paraan. Sir,
You have been mentioning hybrid election. Not all of us, me, I really don't know how it goes about. Pwede po sir, paliwanag po natin sa akin at sa ating mga manonood. Ano po ang hybrid election na gusto ninyong i-push? Ganito po sir, I will just give you a snapshot of the voting journey para maintindihan po ninyo. Okay. Under the hybrid election system, bubuwagin po natin yung 100,000 presinto na yan. Ang tawag nga po ng Kamalayan dyan ay clustered precinct. Kasi mga presinto yan na cluster together, kaya naging 1,000 ang botante bawat presinto. Kasi dati po, sa manual elections, maximum 200 lang ang botante bawat presinto. Okay. Dati pa, sa manual election, nakalagay yan sa batas, 200 lang ang maximum na botante bawat presinto. Kaso, mahal masyado ang makina ng Smartmatic. Hindi nila kaya. So, ang presinto natin dati ay 360,000, more or less. 360,000. So, ang ginawa po nila, pinagkumpul-kumpul po nila yung mga presinto, 4 precincts to 1. So, naging 1,000 ang botante. 4 precincts, 5 precincts to 1. So, naging 800 to 1,000 na po ang botante bawat presinto. So, lumiit ang presinto to 100,000. Okay. So, more than half yun, attorney? More than half, yes. So, under the hybrid election system, bubuwagin uli natin yung mga clustered precincts na yan. Okay. Balik ulit tayo sa 400,000 precincts. So, naturalmente, 200 na lang na ang maximum voter per precinct. So, bababa na naman, kukunti na lang ang botante bawat presinto. Hindi na po tayo pa ma-jump up na parang sardinas, especially in Metro Manila. So, especially with the pandemic. Yes, sir. Especially sa pandemic. Yes, you got it right. Especially sa pandemic. That's why we're telling na ito lang yung solusyon sa pandemic elections. Buwagin mo yung mga presinto, gawin mong 200 na lang ang maximum voter per precinct. In a presidential election, sir, 160 lang ang actual na buboto niyan, maximum. 100 sa bawat 200, 160 lang ang maximum na buboto. So, mas manageable ngayon ang linya kasi 160 lang. Kaysa magpalinya ka ng 800 tao sa labas. You see? Which is manageable. Magpalinya na ka ng 800 tao sa labas o magpalinya ka ng 160 tao sa labas. Tapos, ito pa. Ito, ewan ko kung ginawa to ng COMELEC. But because this is 160 people lang, sir, 160 lang po, i-chop-chop pa natin yung mga pangalan. First 10, boboto ka sa 6 o'clock to 6:30. Second 10, boboto ka 6:30 to 7. So, therefore, ang tao hindi dadagsa lahat sa presinto. Kasi alam nila parang yung vaccination program dito sa QC. Attorney, ganito dito, may oras. Oo. Kasi manageable ang tao sa bawat presinto. Tatlong teacher yan nandyan. So it's easier for them to manage na. Itong first 10, i-text mo, i-post mo na yan sa wall ng presinto 1 week before the elections. Kayong first 10, first 30 minutes. Next 10, second 30 minutes. So alam ng tao kung anong oras siya pupunta doon. So, mamamanage mo yung turnover ng botante. Now, pangalawa, walang makina sa loob ng presinto. So, dahil walang makina sa loob ng presinto, so, tatanggalin natin ang Smartmatic. Wala na Smartmatic. Walang Smartmatic sa hybrid. So, babalik tayo sa manual. Ganun ba yun? Manual na. Ganito na. Okay. 200 na lang ang botante maximum sa bawat presinto. 160 lang ang buboto. Assuming nasa listahan ka na pangatlo, third batch ka. Magsimula tayo ng alas 6 ng umaga, 7 to 7:30 ka pupunta ng presinto mo. So, 7 to 7:30, punta ka na ng presinto mo. Pagdating mo doon, 10 lang kayong nakalinya. Tapos, dahil walang makina sa loob, first 4, pasok. Okay, sabihin natin first 4, pasok. So, 6 lang ang maglilinya sa labas. So, pagdating mo doon, bibigyan ka ng balota. Ang balota ay shading ang pagboto. So, walang pinagkaiba masyado sa ating eleksyon ngayon. So, shading. Bakit shading po? Dahil, kung isusulat mo yan,
magkaiba-iba po ang penmanship natin. Mahihirapan po si teacher na magbasa. Totoo. Maaantala po ang pagbilang ng boto. Dahil ang pagbilang ng boto ay mano-mano. So, Tama. mas mainam, mas mabuti na nakaprint na po ang pangalan ng mga kandidato, shade mo na lang. Isi-shade mo na lang. Yes, isi-shade mo na lang para mabilis ang botohan, mabilis ang bilangan. Pagkatapos mo bumoto, pagkatapos mo bumoto, hulog mo kaagad sa ballot box. Yung balota mo, umexit ka na, papalitan ka kaagad. So walang linya doon sa loob. So mabilis yung turnover. Mabilis yung turnover ng mga botante kasi walang makina sa loob, walang linya, diretso hulog. Tapos pagkatapos po nun, sir, dahil 160 lang ang botante, tapos na po ang eleksyon alas 11:30 ng umaga. Okay. Okay. Alas 11:30 ng umaga, mag-break po si teacher ng 30 minutes. Alas 12 ng tanghali, magsimula na po tayo ng mano-manong bilangan ng boto. So nandun na po ang tara sa blackboard hanggang alas 5 po ng hapon. So 160 voters lang yan. 5 oras, tapos na po ang bilangan. Pagkatapos po ng bilangan, pipicturean po yung blackboard. Yung tara sa blackboard. Pipicturean yun. Yes, pipicturean yun. I-attach yung picture file doon sa electronic file ng resulta. At i-transmit po siya sa Municipal Board of Canvassers, doon sa munisipyo. So pagdating po sa munisipyo, titingnan po nila yung electronic result at ikukumpara po nila doon sa blackboard na tara kung tama po ba bago i-canvass. So nagets po ninyo, sir? Yes. So ngayon, pag dinaya yung eleksyon, pag-transmit, hindi na tama, hindi na tugma doon sa munisipyo ang resulta, meron kang ebidensya doon sa presinto. Dahil napicturan mo yung blackboard, may printed election return ka doon. So pag-transmit doon sa munisipyo, titingnan mo, hindi to tama. So mabubuking yung dayaan. Yun ang ayaw ni Smartmatic. Yun ang ayaw ni Comelec. Okay. So, hindi ko sinasabi na sa hybrid election system walang dayaan. May mangyayaring dayaan, pero mabubuking po natin ang dayaan na yan. Mahuhuli po natin yan dahil may ebidensya po tayo dun sa presinto. Dahil binilang po yun ng mano-mano. Kapag si makina po kasi ang magbibilang, wala ka pong makikita sa loob. Kasi hindi naman po tayo nakakapasok sa loob ng makina. Nandun ang magic. Tapos ito pa, sir. Sir, isang question lang po, dyan sa proseso. Yan po bang, let's say, shade, ginuha ko yung balota ko, pwede rin po ba ako, sir, magkaroon na resibo niyan kahit ganyan ang proseso? Hindi po, sir, kasi wala pong resibo sa hybrid dahil nakikita mo yan pag binilang ang boto ng mano-mano. Tama. Ang resibo, kailangan natin dahil si makina ang nagbilang, wala tayo doon. Hindi natin wala tayong puwang doon. Oo. Hindi natin nakikita, kaya may resibo. Kaso nga lang, pre-constitute ni Comelec, kinanibalize naman ni Smartmatic. So, so itong gusto ko lang ipaliwanag niyo yung prostitution and cannibalism na yan. Gusto ko lang po, sir, maliwanagan, baka yung iba malito dyan sa paano bang pinuta at paano kinaing laman ng Comelec at ng Smartmatic yung proseso. Ganito po, sir. Sandali lang. Yung prostitution muna, paano na-prostitute? Parang ganito yung resibo na may kung sino ang binoto mo. Ang dito po sa ibabaw, dapat mayroon po siyang clustered precinct number. Kasi po, para matrace mo kung saang presinto galing ang resibo na ito. So dapat may clustered precinct number yan. Ang ginawa ng Comelec at Smartmatic, tinanggal yung clustered precinct number. So, yung resibo sa presintong ito ay halos parehong-pareho sa presinto na kabila. Oh my gosh, okay. Hindi mo na matrace kung saan galing ang resibong ito. Ang purpose kasi ng Comelec para hindi mabilang natin ang ating resibo dahil mabubuking ang kanilang dayaan. That's the reason. Tinanggal nila yung clustered precinct identification number para hindi natin mabilang yung mga boto sa resibo at hindi mabuking ang kanilang dayaan. Kasi kung makuha po natin lahat ng resibo at mabilang po natin,
Mhm. Makukumpara po natin yan sa resulta ng eleksyon at hindi tama. Mabubuking po sila. Yes. So kaya, tinanggal po nila. Kaya, sabi ko, prinostitute ni Comelec, kinanibalize ni Smartmatic. Okay. So Tapos, that's it. ito pa sir, meron pang isa diyang consideration. Aha. Sa Smartmatic system, yung shade po ninyo, Yung kapag shape. na-shade mo na yan, sir, Si Commissioner Jimenez kasi 'di ba nung una sinasabi niya, punuin nyo, punong-puno yung bilog, kailangan punong-puno. Tapos nung nanalo na si Vice President Robredo, tinatanggap na ng COMELEC yung 25% shading. Oh, yes, 'di yes. ba? Tama Okay, kayo, tama okay. kayo. Mm. Actually, sir, yung shading is prone to cheating. Yeah. Pagdating po ng mga Using the balota, machine, sir. no, not necessarily using the machine. Ibang cheating Mhm. ito. Yung pre-shaded ballots. Pagdating kasi ng balota, ang balota ay napupunta sa provincial treasurer. Doon po yan dinideposito bago ang eleksyon. Aha, aha. So, ang provincial treasurer ay under po sa provincial governor. And then, Okay. pagkatapos sa provincial treasurer, ipapadaan yan sa municipal treasurer. So, Okay. under po siya ng mayor. So, kung ako po ay tarantadong mayor, pabubuksan ko yung balota, papashade ko na yung pangalan ko doon. So, pagbigay sa botante, may shade na yung kanyang balota. Ang problem with Smartmatic, hindi mo pwedeng burahin kung may shade na. So, kahit iikisan mo pa yan, hindi po pwede. Basta na-shade mo na yung oval, good as voted na yan. So kahit ikisan mo yan, hindi na niya yan buburahin. That's why Mhm. prone to cheating yung hybrid yung Smartmatic system kasi Yes, pag yes, pre-shade yes. na po, sinida na po at bibigay sa botante, wala na pong magagawa ang botante. Kundi sige na lang kahit hindi mo siya binoto. Pero po sa hybrid election system, kapag nagkamali po kayo, ikisan mo lang, hindi bibilangin yan. So that's the big Mm. difference between Smartmatic and hybrid. And Pareho pong hybrid. voting by ballot, voting by shading. Parehong voting by shading. Pero sa Smartmatic, walang burahan. Sa hybrid, pwede mong burahin kung nagkamali ka. Kung pre-shaded, mas lalong burahin mo. Pwede yan. Mhm. Wow. Ngayon po, sir, pag-usapan natin ang kamalayan sa rehistro, ano ba ang dapat nating pagdaanan bago tayo maging botante, na maliwanag naman po yan, ladies and gentlemen, you have to be Filipino. I mean, alam naman natin yan. Dinaanan natin ngayon na integridad ng eleksyon. Nakikita naman natin which is very, very compromised. More than anything, it is the integrity of the voting na nalalagay po sa alanganin. Kasi ang kaligtasan po, maaari po yung gawa ng paraan, kagaya po na iprinisenta ni Attorney Glenn Chong na hybrid election. Kasi yung hybrid election, instead of lining 800 people, you will just be lining 160. So mas mabilis, mas ligtas, hindi ba? So okay na tayo dun sa ating title na Kamalayan at Kaligtasan. Pero ito talagang integridad ng eleksyon. Attorney, dito tayo ang habang pinag-usapan na rin natin, marami na tayong sinabi kung paano ginagawa ng Smartmatic ang dayaan, kung paano nating hindi maalis ang mga commissioners because they are protected by the Constitution. That's Ngayon correct. po, sir, di ba? Ang hirap para sa aming mga mamamayan na gusto lang ako, I'm sure, sir, ang mga manonood, kayo, at ang maraming Pilipino, gusto na nating tapusin ang kabwisita ng buhay natin bilang Pilipino. Lilibet, pakilabas lang yung isang comment kanina. Sir, gusto ko lang ito basahin because I think the one who commented is very passionate. Yung mahaba, Lilibet, ayan, si Luke Mark, my theory and opinion, he said, kahit araw-araw mag-eleksyon sa Pilipinas, hindi mabubura ang corruption at illegal drugs at social injustice at kahirapan. Ganito na ba talaga kagago ang Pilipino na paulit-ulit na gagawin ng isang bagay na umaasa ng naiibang resulta? May solusyon pero tututulan ito ng mga taong walang hangad
siguro ang mga taong ang hangad ay pansariling pakinabang. Hinabang. Yan sir, yan po yung gusto kong puntusin dito sa sinasabi ko. Saan tayo pupunta? Sinabi niyo po mag-rally, magsalita ang isang kandidato na bubuwagin ko ang COMELEC, ayusin ko. Pero sir, ito po ay ating mga ideals lang, hindi ba? Pwedeng mangyari, pwedeng hindi mangyari. Pero doon tayo pumunta sa pwedeng hindi mangyari. Kung paano sir hindi mangyari itong dalawang bagay na sinabi ninyo bilang solusyon natin. Kasi yung una natin na mag-rally, medyo hindi rin ako pabor because of health I security. agree. Yung pangalawa sir, yung may isang kandidato na magsasabi na babaguhin niya ang COMELEC, ipaglalaban niya ang karapatan karapatan ng mga tao bilang mga botante. But so if this doesn't happen, what else is there for us? I'm sorry, sir. I don't want to give you that problem, but what is there for us if these things wouldn't happen? The hybrid election, the pakikibaka sa kalsada, at ang isang pinuno na gusto nating sabihin niya na bubuwagin niya ang COMELEC. What if these things don't even happen? You're As I asking said, an I'm sorry answer from me, to sir? give you. Well, the only way I can, or the only thing I can say is we have to pray to God and take a tactical retreat. You know, yun, sir, if the solution will not present itself this time, I agree because it's pandemic, and we cannot, of course, gamble on the health and the lives of our people, telling them to go out, tayo, lalabas tayo, and then it becomes a super spreader event. We cannot gamble on that. On the other hand, kung wala talagang kandidato who has the balls to rise up and fight for us in that playing field, yun na nga po, sinabi ko po, magdasal pa tayo ng mas marami and take a tactical retreat. It does not have to be this time. We could regroup another time. Kung wala ng COVID, we could do that case or depende. But let us not close the doors on the possibility of the people winning for itself. Yes. Yung sinabi po ni Luke Mark, sir, tama po ba yun? Luke Mark? Luke Mark, yes, si Luke Luke Mark, sir. You know, sir, I understand your Frustrated. yung frustrations po ninyo sa sistema natin. But come to think of me, look at me. Since 2010, biniktima po ako nitong Smartmatic na ito, nitong COMELEC na to. And it was a very painful experience for me dahil marami po akong gustong magawa sa probinsya ko po. Look at, you can check my history. Yung ginawa ko po sa probinsya ko, yung pagtulong ko po sa aming mga kababayan. It was a very painful experience losing all those school buses that nakikita ko yung mga bata na masaya-masaya na pumupunta ng paaralan because of that project na nawala. And I paid the ultimate price. Yung kinakapatid ko po, yung personal aid ko, si Richard Santillan, dinukot po ng mga pulis. Pinatay po siya, tinorture po siya, tinadtad po yung katawan niya ng bala. 92 po ang sugat niya sa buong katawan. Nilagari po yung 4 na ngipin niya ng 20 pulis. At binayaran po sila ng Smartmatic ng 3 milyong dolyar. Yet, hindi po ako nagpapatakot sa kanila. I am still here. I am still fighting. Even if my heart is full of frustrations and God knows what. Yung puso ko puno na po ng hinanakit. If I have every reason to complain to God, I have that reason to complain to God. Yes. But I am still here. I'm still fighting for my country, the country that I only have. The country that, this is the only country I have. Wala pa akong salbabida. I'm not like an oligarch na pwedeng 3, 4 ang pasaporte, where they have homes everywhere. They can flee when this ship sinks. Yeah. I'm just like an ordinary person like you and me, like everyone else.
Patas lang tayo, pareho lang tayo. Wala tayong salbabida. We have no other Mm. country to turn to but this one. So, I hope you can learn from my experience, my story. I did not give up after 11 years of fighting. 11 Yeah. years na. Higit No 11 one years. should give up. No one should give up. If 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 there's anything concrete I can give you, here I am. Hindi po ako nakakasuhan ng Comelec at Smartmatic for the last 11 years. Kahit anong tinatawag ko silang demonyo, magnanakaw, everything else. Pinost ko pa yung presyo ng kanilang pandaraya. Yung latest ko, 200 million bawat senador. Hindi naman po ako tinanggal or ni-restrict ng Facebook, pero tinanggal po yung post ko. Tinanggal ng Facebook yung post ko, pero hindi po nila ako nilimit. Kasi violation daw of ano ba yun? Community policy. Community standard. Community standards. How could an advocacy for clean elections be a violation of community standards? For as long as I am willing to stand by my word, I am willing to go to court kung kakasuhan ako, I'm willing to prove my statement, it should be fine with Facebook. Pero wala akong magawa. Hindi naman ako may-ari ng Facebook. Yes. But then I can show you na hindi pa ako tumitigil. I'm still here. I'm still fighting even if tinakot ako, pinatay yung ginakapatid ko. They have so much money, I have nothing. Except my faith in you, in the Filipino people. We will rise up above these problems. We will one day win. By God's grace, Yes. we will have that victory. Sir, thank you very much for that very I would call it compelling things Thank that you, you sir. have said. Thank you, sir. Sir, yeah, we have to be compelled. Ladies and gentlemen, we need to be compelled to fight for what is ours. And nakita natin si Attorney Glenn Chong. He is still here no matter what. He's lost the midterm election, but Attorney is still here fighting the battle, which we all should be fighting with him. So, sir, sa nakikita natin ito, posible ba na ma-postpone ng election? Because there are so many countries, 67 countries right now, have postponed their elections. There are Argentina, Australia, what else? I will just mention, sir, some of the countries. Australia, Austria, Brazil, Canada has postponed their election. Chile, Czech Republic, France, Germany, Guam, Hong Kong, India, and some other countries. There are 67. Hindi naman po namin na masasabi lahat ng 67 countries have postponed their elections. Do you think, sir, us as Philippines, as what we are going through right now, is postponement of election wise? Sir, I'm torn between postponing the elections or going through with the elections. But I will just discuss kung ano yung, what's the imperatives na hindi natin i-postpone yung election. Because kung hindi po natin i-postpone yung election, we're showing to the world that we cannot be backed down by this COVID pandemic. We refuse to be defeated by a pandemic. Life will be normal for every Filipino, especially pagdating po sa ating ekonomiya. Di po ba? Because our people need our economy para mabuhay po tayo. Okay. Of course. Pangalawa, it's provided in the Constitution that the election should be held on the second Monday of May every 3 years. So, we cannot disregard our Constitution. We have to follow the rule of law. Kasi kung hindi po tayo susunod sa batas, then saan tayo lahat patungo? It's the law that binds us all together in a community that thrives. So, yun ang sinabi ng batas. And the second Monday of May, every 3 years, mag-eleksyon tayo. Sundin natin yun. So, but on the other hand, paano natin maitatago yun ang isang malinis, marangal, mapayapa at safe na eleksyon? The only way to do it is hybrid election system, not Smartmatic. Yes. Because not Smartmatic, definitely not Smartmatic. Dalawa ang linya na kailangan mong gawin. Linya sa labas, linya sa loob.
So, it doesn't make sense. So, kung gusto nating itaguyod yung ating eleksyon, which is the best thing to do, even if the rest of the world is postponing their elections, we can do it safely. Basta hybrid election system ang gagamitin natin. I believe, sir, in the hybrid election. When you explained it, I think it's wiser, I think it's safer, and it has more integrity. Hybrid election has more integrity. Ngayon, sir, nasabi niyo na po ba sa COMELEC yan? What is the stand of the COMELEC with regards to hybrid election? Are they considering it? Sir, very good question. Nung nag-file po si Senator Soto ng hybrid election system, nag-hearing po sa committee ni Senator Amy Marcos. Ang problem po, napasukan po, na-hijack po ng COMELEC at Smartmatic yung result ng committee report. Okay. Ganito po, meron din po ang COMELEC na hybrid version. Pero makikita po ninyo, sir, mga kababayan, yung intensyon nila na mandaya. Ganito po. Okay. Ganito ang sistema nila. Boboto ang tao, gamit pa rin ang Smartmatic. So pagkatapos mo wait lang, sir. Pagkatapos mo mag-shade, ihuhulog mo sa makina nila ni Smartmatic yung balota. Pagkatapos nun, bibilangin ng makina. Pagkatapos, ipapakita ng makina yung picture ng balota mo sa screen. Tapos, bibilangin na daw natin ng mano-mano yung picture ng balota sa screen. So, saan ka makakakita ng eleksyon na 2 beses mo binilang? Binilang ng makina, binilang din ng mano-mano. Pero, ayaw nilang bilangin muna ng mano-mano. Makina muna, bago mano-mano. Tapos, hindi nila ipapabilang sa atin yung physical na balota na sinid natin. Ang ipapakita sa atin, sir, picture ng balota. Pwedeng dayain tayo sa picture ng balota. Kaya ayaw nilang ibigay sa atin yung balota para bilangin, picture lang sa inyo. Dahil dinoktor na nila yon. So you see, ganun ang kanilang hybrid election. Boto ka muna, gamitin mo yung Smartmatic, pagkatapos, lalabas si Smartmatic ng picture ng mga balota, yun ang bilangin ng mano-mano. So yun ang kanilang version. So makikita mo, ayaw nilang ipabilang sa atin ang ating physical na balota. Picture lang ang ipapabilang dahil madaling dayain ang picture ng balota. Yes. So pagpasok pa lang ng balota, pipicture siya, tapos dadagdagan na niya ng mga boto. So paglabas, doctored na yung image. So you see, diyan nandadaya ang Smartmatic. Makikita mo talaga yung intensyon ng Smartmatic at COMELEC. Yan yung parang sir yung sinasabi natin, kunyari may ginawa kami pero actually wala. Yun. Tama yun, sir. Tama yun. That's exactly what the COMELEC is doing. Yeah. And what they're trying na paniwalaan natin na may ginawa sila. Pero kung susumahin mo, actually wala. They just went around the dayaan. That's correct. That's correct, sir. Pinaikot lang tayo. Yes. Sir, salamat na nabanggit mo yan that we have talked about the COMELEC's version of hybrid voting. Hybrid election. Sir, pwede ba natin ipa-plebiscite yan? Ano mas gusto nyo? Hybrid ng COMELEC o hybrid ng nila Attorney Glenn Chong? Hindi ba natin pwedeng pagbotohan yan or is it too late? Actually, sir, we were just pressed for time ngayon. Naubusan lang tayo ng oras. But yung ibang grupo po natin na mga kasama, they are seriously considering a people's initiative. Yung people's initiative, tayong gagawa ng batas. If only to press the point. So, kung hindi na po natin magagawa yun ngayon kasi ano na po, mag-2022 na. Yes, andyan na ang 2022. After the 2022, kung si Smartmatic pa rin, pwedeng gawin natin as a third option. Yung pangatlong option natin. Instead of making a tactical retreat, or in a way, that's our tactical retreat. So, yung sinabi ko po, first 2 options, mag-rally sa kalsada, mag-rally behind a candidate, a common candidate,
that's intended for the coming elections. Pero kung wala tayo doon sa first option and second option, tactical retreat, pwedeng gawin natin yung People's Initiative after the elections. Sir, okay. Alam naman natin ang naganap, whether the opposition will deny it or they will admit, of course, they're not going to admit it, na nangyari itong dayaan na ito. Because I cannot really, even in my wildest imaginations, in my wildest capacity to think about it, na paano man na matatalo ni Vice President Robredo si BBM sa nakaraang eleksyon. Okay, given that we still have Smartmatic, halimbawa hindi nangyari itong hybrid election na version ninyo, how are we going to be, paano natin mabantayan, sir, ang ating mga boto para masigurado natin na hindi na mangyari ulit ang nangyari na yon? Sir, ganito. That's a very good question. I thank you for that. Actually, may nag-comment po kanina. Nakita ko po yun. Paano natin maprotektahan ang ating boto? Yes, paano? Actually, nag-live na po ako nito about a few months back. But hindi ko pa na ulit-ulit. But dapat po natin ulit-ulit. Refresh us, yes, attorney. I address the issue, the solution to the candidates themselves. Yung mga kandidato, especially sa baba. Kasi po ganito yan. Kung ako ay tatakbong mayor, may mga vice mayor po ako, may mga konsihal po ako. Councilors, Because the election is micromanaged, yung campaign. Yung campaign, sir, is micromanaged kasi sa baba yun eh. Ang suggestion ko po, and this is common naman talaga nangyayari, nagmamantuman yung mga kandidato doon sa loob, sa baba. Mayor, vice mayor, konsihal, nagmamantuman yan sila. So sa isang presinto, alam na nila kung ilan ang boto nila. Because kilala nila yung mga tao doon na mga butante nila. Yes, yes. Okay. So, dito sa presinto na to, 300 ang butante. More or less alam ko na kung, or 500 ang butante, more or less alam ko na ilan ang boto ko rito, ilan ang boto ng kalaban ko. So, ang suggestion ko, pwede po nating gawin yun na mag-execute ng affidavit yung kanilang butante kung ilan sila. So, example, ito alam ko 500 ang parang sa isang barangay, attorney, para sa isang barangay natin yung initiative na yan. Isang barangay. Okay. Isang barangay, 500 ang butante. 200 yan akin. So, ang gagawin ko, papipirmahin ko ng... Nag-freeze si attorney. Babalik po yan. Ladies and gentlemen, let's just wait for it. Or ako ba nag-freeze? Okay. Abangan lang po natin babalik si attorney dahil akala ko ako yung nag-freeze. I was asking my team if ako yung nag-freeze, but I think attorney was the one who got frozen. Napakaganda pa naman po ng kanyang sinasabi tungkol sa ating paano natin babantayan ang ating mga boto. Ngayon po, ladies and gentlemen, habang inaantay natin ang pagbabalik ni attorney dahil napaka halaga po ng sinasabi niya, let's just wait for him. We all share, like yung sinabi ni Luke Mark kanina, ganito na ba talaga katanga ang mga Pilipino? Hindi po tayo tanga. I refuse to believe na tanga tayo mga Pilipino dahil we are one of the most intelligent race in the world. Tayo po mga Pilipino, ibang klase tayo. We are very talented, we are very diligent. Our tenacity, yung pong tibay natin, napakataas ng level niya. I think what is just happening right now is our resignation to the system. Hindi po ba? Yun pong, yung resignation natin, kagaya po nung isang comment kanina rin na, sige na, sinabi din ni Luke Mark, tatanggapin na lang natin yan. Wala naman na yan. Hindi naman na natin matatanggal ang corruption, hindi na natin matatanggal ang illegal drugs, hindi na natin araw-araw man tayo bumoto, alam naman natin na dadayain tayo. Let's not be like that. Okay, si attorney po bumabalik na ngayon. Ayan po siya. Attorney, are you back? Are you with us? Okay. Hi, attorney.
Okay. Antayin lang po natin Yes, si sir. Attorney Glenn Chong. Attorney Glenn Chong, you're back. Please continue on with what you were just saying on how we are going to paano natin babantayan ang ating mga boto, O Attorney. sige sir, I'll go back. So, alam na po ng kandidato kung ilan yung kanyang, example ha, ito barangay, 500 Barangay. ang botante dyan, Mm. 200 boboto yan sa akin. So Mhm. papa-execute po sila ng pro forma affidavit kung sino ang binoto nila sa posisyon na to. For example, tumakbo ako mayor o tumakbo akong party list. Dito sa presinto na to, may 100 na boboto sa akin as party list or as mayor. So, on the day of the elections, paglabas, pwedeng may kukuha sa kanilang affidavit. And then, bibilangin mo yung affidavit mo. 100 ito. Paglabas ng resulta, kapag ang boto mo ay 10 lang, dinaya ka na ng makina. So in other words, yung system will provide you probable cause. So makikita mo. Kasi, kaysa wala ka talagang hawak, di po ba? Yes, Kasi yes. hindi naman natin mabubuksan yung makina nila. Hindi naman natin pwedeng sugurin yun eh. Kasi kakasuhan tayo. So the only way tayo. Opo. is for the voter to publicly declare kung sinong binoto niya. So, hindi po pwedeng magsabi ang COMELEC ng ballot secrecy. Kasi, ballot secrecy, the principle of ballot secrecy, na hindi pwedeng i-disclose yung balota, applies to COMELEC. Hindi pwede si COMELEC i-disclose niya kung sinong binoto mo. But, as a voter, you are free to disclose kung sinong binoto mo because that is freedom of expression. Di po ba? Okay. Kasi, para po malaman ng taong bayan, palagi pong sinasabi ng COMELEC, ballot secrecy. Hindi pwedeng ipakita yung resibo, hindi pwedeng ipakita yung balota. Hindi mo pwedeng ipakita ang balota, ang resibo, kung si COMELEC ikaw o si Board of Election Inspector ikaw. Kasi si BEI is acting in behalf of COMELEC. So hindi kayo pwede mag-disclose kasi wala kayong freedom of expression sa balota na yan kasi hindi yan sa inyong balota. Di po ba? Yes. Okay. That's not your ballot, COMELEC. That's not your ballot, teacher. You cannot disclose it. So ballot secrecy. Pero kung ibabalandra ko sa blackboard kung sino ang binoto ko, that is my freedom of expression. Political right ko yan. Pwede kong i-disclose to the world sino ang binoto ko. Because it is my ballot, it is my right. So naintindihan ko ninyo, ulitin ko. Si COMELEC, si teacher, hindi pwedeng i-disclose, ipakita, ilabas ang inyong resibo, ang inyong balota, ang inyong resibo, ang inyong balota, kasi hindi sa kanila ang balota na yan. Hindi sa kanila ang resibo na yan. Wala silang right of expression. So, ballot secrecy will rule over them. Pero, kung yung balota yan, yung resibo yan, that is part of your freedom of expression. Free speech. So, ito, binoto ko si BBM. So, walang hahadlang sa akin. Walang ballot secrecy dyan. So kaya pwede po yung concept na mag-execute ka ng affidavit para ipakita mo kung sinong binoto mo. Tapos bibilangin natin kung ilan ang boto mo. For example, ako tatakbong party list, sabihin natin, example lang, halimbawa, nakalikom ako ng 100 botante dyan. Hindi ba pa-execute ko ng affidavit para alam ko may 100 votes ako dyan. Paglabas ng resulta, kung 0 ako, ay, kakalad ka rin ko na yung makina ninyo. Bubuksan ko na kasi meron na akong probable cause. It's the probable cause. Kasi kung wala kang probable cause, hindi mo ka pwedeng magsabi na may dayaan kasi wala kang probable cause. Pero pag nakita mo, 100 ang nagsabing bumoto sa akin, bakit na 0 ako dyan? Ibubuksan ko yan. Titingnan ko kung totoo ba talagang 0 ako dyan. So that's the only way. Pag alam ng COMELEC at Smartmatic na desidido ang taong bayan, na gawin natin yan, siguro baka atras. Okay. Yeah. Okay. Thank you very much, Attorney Glenn Chong. Thank you very much for this very, very informative na kailangan nating mga Pilipino ngayon. Kasi I don't know if you will agree with me, Attorney, for so many years, for the last 30 years, kasi bata pa tayo lahat bago na itong 30 years, bata pa tayo bago nag 30 years
Pero itong 30 taon na dumaan, pagka ito pong yung huling eleksyon noong 2016, yung national election noong 2016, after the election, all Filipinos now are very much involved with what is happening to our nation. Kahit doon ka pa sa oposisyon, kahit DDS ka pa, dilawang ka, it doesn't matter. People are more aware now and people are more involved right now sa progress at welfare ng ating bansa. Tama man o mali ang pinaglalaban ng isang individual, the important thing is you are there, your voice is being heard, and we are very much concerned. Hindi ba? Attorney, ganyan po ang labanan ngayon. Kaya napaka-importante nitong 2022 election na dadating because no matter what the other side would say, but us who support this administration and this president, we know that something has happened, something good has happened, a change has happened in all of us. Diba, Attorney? Kasi itong pinag-uusapan lang natin na papaano tayo mag-go about sa malinis na eleksyon. This is an indication that right now, we are there. Hindi ba, sir? Yes, sir. I agree with everything you said. But I only have 2% ng battery ko, sir. I'd be out yes. in I will have to let you sir, go now, thank sir. you. You can continue na lang, sir. You can continue with whatever message you want to share. I'll bid for sir, mabilis na lang po. Mabilis na message para sa ating mga kababayan. Sir, I think I have everything. I have said everything. I pray na we will be part of our solution for the problems of our country. Our problems will not solve itself. We have to solve our problems ourselves. Kailangan po natin magkaisa right now. Magsimula po tayong lahat, mga kababayan. Unahin po natin yung malinis na eleksyon. Thank you, sir. Sir Peter. Thank and you, everyone. sir. Thank you very much. Good night. Maraming salamat. We will have you again. We will have you again, sir, especially pag malapit na ang eleksyon. Thank you so much. Ako, nawala na talaga ako. Okay. And there you have it, ladies and gentlemen. This very, very eye-opening episode of Pilipinas Attitude Pa. As I was saying kanina, nung nawala si Attorney Glenn Chong, ang tenacity nating Pilipino is very mataas eh. As I have said earlier and as I have said from the past episodes, we are now very much involved with our country. We are now very much involved with what we will be having in the future. Hindi po natin bibitawan kung ano na po ang nakuha natin ngayon. No matter what other people, especially the bad intent, masasamang intensyon ng mga tao, napakarami po niyan, yung mga gahaman na mga politiko na gusto lang pumosisyon dahil talagang gusto lang naman nila magnakaw, namimiss na nila magnakaw ng malala. Huwag po natin hayaan yan na bumulusok sa darating na eleksyon. Lagi po nating tatandaan ang ating kinabukasan, ang kinabukasan ng mga pamangkin natin, ng mga anak natin, ng mga mas nakakabata. Right now, we are going through a very, very hard, sapul po ang ekonomiya, sapul ang kabuhayan nating lahat sa nangyayaring pandemya. At hindi natin hahayaan, ladies and gentlemen, na mapunta tayo sa kamay ng isang kawatan, ng isang presidente, senador, congressman, governor, mayor. Hindi natin hahayaan na mapunta tayo sa kamay ng mga kawatan, sa kamay ng mga taong walang gustong gawin, kundi punuin ang sarili nilang makasariling intensyon na ang puso ay hindi nasa ating mga ordinaryong Pilipino. Lagi po natin tatandaan yan sa dadating na eleksyon. Gumising po tayo at ipaglaban natin ang karapatan natin. Tama si Attorney Glenn Chong. Bantayan natin ang ating mga boto sa 2022. Napakaganda nung sinabi niya na isuggest natin sa ating mga barangay captain, sa ating mga mayor, yung affidavit na pwede nating pirmahan bilang mga botante ng ating barangay or ng ating distrito. Ladies and gentlemen, we are facing a crucial moment in the history of this country. Because if we want to be better, let's choose the best people to lead us. At lagi po nating tatandaan, iisa lang ang ating bayan na dapat nating alagaan. Kaya't bago ang ano paman, bago ang sarili,
Pilipinas muna. Maraming salamat po sa lahat ng mga taga-subaybay namin, ng mga regular naming viewers. Thank you very much. We really appreciate your participation in our advocacy for us to have a better Philippines. Mabuhay po kayong lahat. Hi Tam, hi Fred, hi everybody. These are my close friends. Hi. Good evening everybody. Maraming salamat at magandang gabi.